Hi guys, welcome back to my channel. um, ang gagawin natin ngayon ang araw na to ay magluluto tayo ng Kaboli Laham. Ngayong araw na to ay Eid dito sa Oman, kaya malaking selebrasyon nito para sa kanila, sa mga kapatid nating Muslim. Kaya lang sa ngayon na to, dahil pandemic, medyo malungkot, pero naghahanda pa rin sila sa kanilang mga bahay. Kagaya ngayon, 24 hours lockdown ngayong umpisa ngayong araw na to hanggang 24 ng July. 4 na araw ang 24 hours lockdown. So, hindi makakapunta sa mga bahay-bahay. So, ang ginagawa na lang nila, naghahanda pa rin sila sa kanilang mga bahay. Yung mga kapitbahay lang pwede pumunta dito sa amin, mga kapatid, ganyan. Pero yung kapitbahay lang. Pero yung ta-travel ka, hindi na siya pwede. Kasi huli ng police. So, ang gagawin na lang natin ngayon ay magluluto tayo ng Kaboli Laham. At ipapakita ko sa inyo kung paano siya lutuin. Dati nagluluto ako ng pang-isang barangay, ngayon pang 20 tao na lang. So, tara guys, samahan niyo ako paano magluto ng Kaboli Laham or Kaboli Laham. Laham is Tupa. Tupa siya sa Tagalog. So, tara, samahan niyo ako sa ating pagluluto ng Kaboli Laham.